Pasintabi po sa mga maagang naghahapunan, ilang residente sa mga barangay na lubog sa baha sa Pangasinan nagkakaalipungan na. Sundan sa report. Dahil ilang linggo nang may baha sa barangay Pangapisan North, Lingayen, Pangasinan, tinamaan na ng alipungang ilang residente. Nakakaligtaan din kasing magsuot ng bota ang ilan bago lumusong sa baha. Hirap po Makati. Tapos talagang ganitong buhay talaga. Mahirap sa pagpapasada, lalo na pagka bumaba ka sa tricycle. Masakit sa paa. Ayon sa Health Authority, ang alipunga ang isang impeksyon mula sa fungus. Nakakahawa rin daw ang alipunga. Payo ng otoridad sa mga tinatamaan ng alipunga na agad magtungo sa barangay health centers. Dahil po ito po ay ginagamot po sa mga health centers. Ilan din sa maaaring gawin na home remedies kapag tinamaan ng alipunga ang pagpahid ng suka sa apektadong bahagi ng katawan. Patuyuin ng 30 minutes at banlawan. Gawin ito 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Maaari ring ibabad ng 10 hanggang 15 minutes, 2 beses sa isang araw ang bahagi ng katawan na may alipunga sa plangganang may maligamgam na tubig na may 3 kutsaritang suka, asin o baking soda. Sakaling malala ng alipunga, magpakonsulta na sa doktor. Pero pinakamainam pa rin daw ang pagsusuot ng bota o iwasan ang paglusong sa baha. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.